kami sa Quezon Avenue. I never told you, Jay. It's 9 a.m. Ano si Daddy Test drive. test drive. X70 daw yung yung unit. 7-seater. 7-seater. MPV. So dito kami sa Eaton Centris kasi dyan yung showroom. Yeah, dito siya. Okay. So update lang namin guys dun sa tsanga namin kanina. Ang problem nito 'di ba yung tire pressure monitoring. Ngayon ano siya, nagluluko na naman siya. Nagre-read na siya pero may warning pa rin na. Nare-read niya na yung gulong pero nag-warning pa rin siya na low daw ang tire pressure. May warning information pa. Ayun. Siguro pagka natatagtag siya, then dito kasi kami sa EDSA eh. Ayun, nandito na kami sa underpass ng Aurora. So, nandito na as. Kamote. Ito pala yung Jetour. Paano ka magka-park? Sige, wait. Changing colors. So meron din siyang option for manual. Tama ba? Aha. Paano sir? Kaliwa or kanan? Ang alin po? Pag iba manual mo Papalit na. Kaliwa. kaliwa. Alright. Alam mo, naka-iPad ka na. Mapapansin nyo po ang loob. Luxury na. Then sa luwag. Sobrang luwag po. Then voice command na po to. Okay. Hello, Jetour. I'm ready. Open sunroof. So, wala nang pipindutin para sa voice. Yes po. May manual ba itong tawag dito? Bukod sa... Ito po dito. Ito na yung pinakakanan. Ano ang driving modes nito? Bukod kay Eco. May sports mode po tayo. Dalawa lang mo siya? Oo po. Kung mapapansin niyo po dyan sir, sa handle niyo sobrang lambot niya. Oo. Naka-Eco position. Yeah. Pag naka-sport ba ito, nagbabago ba ito? Medyo mo tumitigas lang po ng konti-konti. Okay. Nag-i-step siya. No? Oo po. So how can you transfer from Eco to Sport? Sa infotainment po. Dito na, diretso. Sa may sa apps yan. Car setting. Yan. So ayan na yan. Sa service. Yan, sports. Ayan, okay. So, while driving, we can change driving modes na, sir, no? Tama Yes, sir. ba? Yes po, Okay. tama po. Fuel consumption, sir? Nasa 16 po. 16 combined na to, sir? Highway tsaka city or highway lang? Dito na lang po. Highway po. Highway And 16. it depends pa rin sir sa sa APAC pa rin sir. Paalis na po kami, guys. Yep. Hindi kami nakapag Test drive ng X70. kasi wala. Walang unit. Nandun sa Muñoz pa. Jetour or Chang'an. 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 So, Jetour versus Chang'an, it's Chang'an. Yes. Of course. When it comes to transmission response, I want mas mabigat pa siya dito sa when it comes to eco mode. Yeah, I want Okay. So, kasi meron lang siyang 2 mode. Pero Yun ay dalawang driving modes lang sila. Okay. Eco mode and then the sport mode. sport mode.
Unlike merong- kay Changan, unlike it dito, kay has CS55, meron siyang eco tatlo. mode and ito. Eco mode, chill, Normal. and then the normal, and then the sport. Ano. When it comes to features, pares na pares lang. Kung ano ino-offer ni Jetour. Jetour. May Cameroon na lang. Jetour. Pareho sila, no? Actually, mas malinaw pa nga yung Camera. pixel nitong si Changan compare kay Jetour. Jetour. Me. So, that's it. Me. Yep. Me. So, that concludes our Mami. test drive. Test drive ni Jetour dashing. So, hindi ko talaga namin na test drive si X70. X70 is different because it's continuous variable transmission. Same with Honda BR-V. Para sa amin, honestly, medyo okay na okay si GAC. So, JAC wins the GAC wins when it comes to Chinese manufacturing. No Cameroon. And then considering also na partner din si GAC ng mga Japanese brands like Honda, Mitsubishi, and Toyota when it comes to spare parts. So yung pagkakasabi sa amin last time, si MCO is Toyota ang makina. Yun ang sinabi sa akin. Yun ang hindi ko makalimutan. Toyota ang makina. Some of the parts also is Mitsubishi, parang gano'n. So yun, that's the good part dahil available ang kanyang parts. Tomica. You sure? Tapos bag. Tapos bag. Oh, this one is Tomica. Oh, yeah. Oh, okay. I already had this one. Oh, you already have that Yeah, one. this one. Okay. Oh, I don't think so. That's Ferrari. Huh? Oh, this one is Ferrari. I have this one. Okay. This one na lang. Oh, Ay, this one, oh. This for you. bro. Yeah, no, I like this. Okay. So, I will save money. I will not pay your school na. Ano pala rin ito, sir? Oh, Ethan, there's no ano na. Tapos, ang display na lang, sir. Ito na lang po meron ng puti. Tapos, kung green na rebellion. Papiliin mo siya di anong gusto niya. Oh, you choose another Ito one. yung wala kami display kasi ito yung nakaka-deliver lang, sir. Hindi pa rin tumuloy. Bakit? Pare. Hey guys. Good morning. So, it's rainy. Sunday again. Pero parang nag-clear na yung sky. So, today papunta kami ng Ikea ni Daddy. Kasi naiinip si Daddy dito sa bahay pag weekend. So, gusto niya lagi siyang maalis. So, pagbibigyan natin siya today. It's Sunday today. Bigyan daw. Pero siya na makikinabang yan. So, let's go. Go. Parang nasutog na. Kasi sabi mo sa ribs. Sarap? Babuto. Ha? Babuto. Pero in fairness, masarap. Ah, wala na to. Buto na lang. Puro buto na pala. Yung Swedish ngayon, meron na silang siomay. Masarap na. Masarap naman. Nice chair. Online in the store. 16,000 to. Yung table lang. Ito din nice. Pwede naman. Pagka yung isang pinggan lang. Pwede naman. Kuha tayo.
Sige. Eto, lagayin to ng bedsheet, di ba? Sige, ito na. Busog na naman kami ni Daddy. Eto, ano to? Sa drawer. I want to buy this. Sa-size lang natin to nung ano. Diba ito malaki mo? No, bes. 300. Ito kami ni Daddy sa Starbucks.